Naging enggrande at napuno ng kulay ang pagsalubong ng Pasko ng pamalang panlalawigan ng Pangasinan. Ito'y sa pagpapailaw ng kanilang giant Christmas tree at mga Christmas decorations sa Pangasinan Capitol Grounds. 4, 3, 2, 1! Paskong ang galing! Ang pagpapailaw ay pinangunahan ni Governor Ramon Monmongico III kasama ang iba pang opisyal ng probinsya. Spite of all the dynamics of politics, dynamics of our work, dynamics of several elements, several variables, let us all go back to that important principle that there is always unity and there's always forever in terms of being united as one province. Inahatid ng pamilya ng gobernador ang sanggol na si Jesus sa Belen ng Kapitolyo kasabay ng pag-aalay ng iba't ibang alkalde ng kanilang regalo kay Jesus. Kasunod nito ay pinailawan pagsapit ng alas 7:15 ng gabi ang giant Christmas tree ng probinsya. Pero mas inabangan ng lahat ang pagpapailaw sa Christmas decorations ng Kapitolyo at nang pinailawan ito, lumitaw ang ganda at orihinal nitong kulay na puti. Kaya ang grupo nila Hernan sa harap ng Kapitolyo nagpa-picture. May extra time pa po kami kaya ayun, lumabas po ang bawat isa and kasi minsan lang po ito mangyari kasi nanggaling po kami sa iba't ibang trabaho and busy po ang bawat isa and yun, we celebrate it na masaya together po na magkakasama rito. Ang pamilya namang ito sa Christmas tree ng Kapitolyo na piling magpakuha ng litrato. Ang ganda po niya ngayon, sir. Kumpara sa last year po, mas makulay po siya ngayon. Sobrang ganda po. Na-excite po kami sa ganda niya. Mga ilaw-ilaw. Pero maliban sa ningning na hatid ng mga dekorasyon, simbolo din ito ng pag-asa para sa iba. Sana malakas ang katawan ko pa. Malakas pa rin, mahina ng mata. May katarata na ito. Ito, na-operahan na yung isa, pero yung isa hindi pa. Nagtapos ang aktibidad sa isang engrandeng fireworks display. Tema ng pagdiriwang ng probinsya ng Pasko ngayong taon ay Paskong ang Galing sa Pusong May Ningning. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.